iyo, sa akin yung may toast. Ayaw mo ng ganitong toast, diba? Avocado toast. Good morning, everyone. It's officially our first day here in Chicago. Ayan. Kakatapos lang namin mag-breakfast. And today, ang itinerary namin ay halos gagawin na namin lahat. Kasi alam naman na namin kung saan kami pupunta dito. Kasi nga, nagpunta na kami dati dito ni Mac. So, papasyal lang namin ni Mama. Si Mama pala. We are here at Sable Hotel. And dito siya sa Navy Pier. So, ang ganda ng view namin ngayon. Kagabi, feel namin dito umupo by the window. By the window. Yan. Kasi, yan yung view namin. Yan yung river, ganyan. Tapos, yan yung building. Tapos, malaki tong bintana namin. So, ganun. Ayan. Yung aming place for 2 nights. Ayan. So, ngayon ay pupunta lang kami ng Millennium Park. Pupunta kami maglalakad kami dyan sa may Navy Pier. Tapos, magwi-Willis Tower na din. Tapos, mamayang gabi yung aming river cruise. Ayan. Tapos, magpa-picture na rin sa Navy Pier mamayang gabi. And then, tomorrow, ano na lang, uwian na. Ganyan. Kasi may work na sa susunod na araw. Naantay pa po namin ng daddy kasi sabi ko, parang hindi maganda yung tiyan ko. Pagkatapos namin kumain, nagkape kasi ako. Tapos siya din daw, kaya bumalik kami dito sa kwarto. Ito na ang aming Mishi! Pink na pink sila ng lala niya. Hi! Road trip for her 4th month birthday! Very happy. Anong masasabi mo sa breakfast natin? Perfect! Perfect! Kahit di ka kumakain. Kasi may fans ka na naman doon. She's so sweet daw ngayon. Mag-sunblock ka, anak, bago tayo lumabas. Eh? Oh, sus! Kikarry ka na naman ni Daddy. Di ba ginagamit din nila ito na pang ano? Pang cruise, Daddy? This is a good day, yes, I need to start the rebuilding life. The roads that lay open are many, when the old one's gone under the knife, and I can feel the sun on my skin. Kaya mo lang yan, Daddy. Kaya mo lang. Halika dito, dali. Dito, dito, banda. May elevator. This morning has so clear a light as any to see the horizon and the far. Excuses were too full. Mishi! Binang-arawan na siya. Wala na kasing tagapayo. Feel the wind on my face. All that ever was is a rage. Today and not tomorrow. There's no time to borrow. Today, well, something's gotta give today. Mishi! Hindi na rin karawan na munta dito. Mishi!
Ang saya-saya niya. Ang dami kasing tao. Ang dami kasing tao. Picture. Uy, wala kayong picture na maglala. Wala kayong picture na maglala. Picture mo sila din. Kaya nagpa-video. Wow! Tingin dito kay Daddy, Mishi! Dito kay Daddy! Yung mga birds ang tinitingnan niya. Hold mo. Hold mo to ko natin. Si mami mo. Mishi, come! Come. Come. Hello. Ay, sus, Mishi. Mishi! Say hi! Nag-liver cross po kami, Mama! Oh. Uy, smile ka na naman. Asan ka? Hindi na yan moody. Hindi na yan moody. Yay! Na po. Hindi na po. Hindi na moody, naning ko. Ay, good job! Smile na siya. Nag-i-smile na siya. Asa mo ka na? Kasi. Ay! It's gone because Pagod of na si COVID, but I'm Mishi. excited to see what they come up next. It's also the only building in this specific part of the city, but A significant life, just where it was needed. Claimed in blackest night, cloistered in injustice, dead in the eye of time. Nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same.